So, yan mga bossing. Jumbo na naman. Ito talaga mga boss, magandang laban to. So, Tigre. Winner yan mga bossing. Tigre. Saka winner din to. Yung pulahin na yan, boss. Winner yan hindi sa vlog ha. Winner yan sa dayo mga bossing. So, tignan natin mga bossing ha. Yung mga sinasabi kong winner mga boss, yung binablog natin dito, winner sa dayo yun bossing. So, sa akin kasi mga boss, pag iniiwan na natin, no? Pag yung mga nananalo, tapos hindi ko na kurso na idayo ulit, pinangbablog ko yan mga bossing. So, parang lastik ko tong pulahin na to. Maganda laro na ito mga bossing, no? Dalawang laban na ito, yung isa bilot, yung isa pinigapigaan niya lang, tumalon-talon lang, no? 2 wins yan. Ito naman, 1 win lang to. Pero, good shit to mga bossing. Patay yung kalaban na ito. So, post nyo mga boss ha. Post nyo. Huwag lang dayaan mga bossing sa kayo mamili, no? Pakita nyo na rin sa mga kasama nyong nanonood dyan. Para maganda-ganda naman. So, makapal din talaga to. So, walang tulak kabigin dito. Magandang pares to. So, game. Bitaw tayo mga bossing. Yan. Yung close-up nyan. Hindi magkakalayo talaga sa pato. Almost identical pati kaha. So, magkakatalo na lang. Paunang tama na lang. So, okay, game. Bitaw sa Tigre. Bitaw sa pula. Papang unang tinaw. Pusang kalaw ka. Naunakan yung Tigre, mga bossing, sa gilid kagad, no? Kala ko, unang kagat, tinapay, no? Stick yung kinagat ng pula nung una. Naunakan yung Tigre, mga boss. Pero pagantihan, no? Naku, wala talaga. Putik. Nakapatok ko yung Tigre doon, no? Yung ganun, nakakagat siya doon. Sa ilalim. Parehas jambong gagamba to. Jumbo size to, bossing. Parehas. Huli na naman sa paa, no? Magalaw-galaw na lang yung Tigre, pero wala na to siya. Kung mabitawan man tong Tigre dito, may chance pa rin talaga mapatay siya dito, no? So, ganitong plastada mga bossing, hirap na makabawi itong Tigre dito. Parehas basa, pero yung natamo ng Tigre, no, puro solid lahat. And nasa taas yung pulahin, gumagalaw pa rin mga boss. Yan na, ipipinish na yan. Kagatin mo mga bossing. Pang, puta, nakakagat din yung Tigre pabalik. Pero baon talaga to. Baon tong pula dito. Ayan, angat na angat yung Tigre mga boss. Hindi na makaabot yung Tigre. Gustong bumawi. Ito gani sa Batangas ha. Abay, pag ganyan, binabayaran na yan. 1, 2, 3 mga boss. Nakakagat. Hindi nakakagat. Tumigil yung gagamba. No action. Win-lose na yun mga bossing. So, yan. Close-up nyan. Hindi talaga nakakagat yung Tigre. No? Wala na talaga. So, yun lang. Sana na-enjoy nyo yung laban na to. And God bless you all mga bossing. Good vibes lang, good vibes, no?